Okay, yun yung pinaka-importante sa lahat para sa akin. Dahil kung Welcome back to our channel. I am so excited for you. Yes, for you. Dahil alam ko, kinlik mo tong video na ito dahil nagpaplano kang maging fair mom like me. Before I proceed, disclaimer lang po, lahat ng babanggitin ko is based on our experience lang sa pagbili kay Kimchi and based on my opinion lang. Anyway, kung bago ka lang sa aking channel, ako po ay isang fair mom ng 1-year-old and 4 months na Shih Tzu. Sana makatulong tong vlog na to sa'yo. So, ito yung mga tips ko kung nagpaplano kang bumili ng dog or maging fur mom. So, number one tip, kung bibili kayo ng dog or kung merong money involved, huwag niyong kakalimutan ng kasabihang too good to be true. That means, for example, bibili kayo ng kahit mixed breed na Shih Tzu and she's now 6 months old and ang price niya lang is 8,000. Sobrang baba nun. Dahil vaccine pa lang nila, aabot na ng 4,000 plus, wala pa ang deworming. So, yun yung best example ko sa too good to be true. Huwag agad kayong mag-yes kahit na sobrang cute talaga ng dog and mababa lang yung price, okay? Next is, syempre mag-a-ask kayo ng picture ng dog. Parang kami, picture lang okay na sa amin. So, ito yung picture ni Kimchi nung sinend sa amin ng breeder. Syempre, nandyan na rin yung tatanungin ninyo kung magkano, may sakit ba? Sakit ba like meron bang food allergy? Siyempre, mas maganda na kung mabibili natin talaga is healthy and walang sakit. Kasi meron akong mga nababasa na pag uwi nila ng dog sa bahay nila, may sakit. Tapos yon sinusoli na lang nila dun sa breeder or dun sa pinagbilhan nila. Next is, syempre, pag nagustuhan ninyo yung price, nagustuhan ninyo yung dog, huwag kayong mag-yes agad. Ang gagawin ninyo, para lang naman sa akin, as opinion of others or someone na talagang nakakaalam sa mga price nila. Ganun ang ginawa din namin. So, okay ba to? Ganito ba talaga yung price? Okay, syempre, itatanong mo na rin kung nandyan na rin kung ilang months. Si Kimchi, nabili namin siya. 3 months old siya. Kung tatanungin ninyo ko kung magkano namin siya nabili, watch this vlog. I believe yung unang vlog ko kay Kimchi, nandyan yung details. Pati yung Facebook ng breeder na pinagbilhan namin. I'm not sure kasi kung Nueva Vizcaya siya o Nueva Ecija. Nakalimutan ko na. Pero, pinap-up ko sa vlog na yan yung Facebook niya. And also, kung nagpaplano pa lang kayong bumili ng dog or makukuha niyo na yung dog, I highly advise na panoorin niyo yung vlog ko about kay Kimchi mula umpisa meaning yung mga old videos ko dahil nandun lahat talaga, lahat ng gastos ko kay Kimchi, lahat ng journey namin kay Kimchi, nagkasakit ba siya, anong nangyari sa kanya, lahat yan na sa channel namin. So, please don't forget to subscribe. Next is, tatanungin nyo na rin kung ano yung breed ng dog. After nun is credibility check. So, meaning, iti-check nyo, ito lang naman ay para sa akin. At the end of the day, kayo pa rin naman ang magde-decide kung paano kayo bibili ng dog. Pwede nyo lang namang gawing guide yung sinasabi ko. Okay, ako po kasi is merong trust issue. Hindi talaga ako basa-basa nag-yes. Especially pag meron ng money involved. Nagiging skip tracer talaga ako. Okay, so iti-check nyo yung Facebook. Kung breeder pa talaga siya, makikita nyo naman yan. Sa mga girls dyan na nagbabalak na bumili ng dog, may tiwala ako sa instinct natin. 99% naman tama. So, mararamdaman nyo naman yun eh. Gamitin ninyo ang instinct ninyo, hindi lang yung instinct ninyo sa mga boyfriend nyo or ex-boyfriend nyo, okay? I-check nyo kasi may mga nakikita ako na bumibili sila dahil maganda yung profile pic sa Facebook. Pero pag tingin mo naman ang Facebook niya, wala namang history na nagbibreed talaga siya or wala namang history na nag-aalaga talaga siya ng dog. Credibility check, sobrang importante yun. Okay, yun yung pinaka-importante sa lahat para sa akin. Dahil kung tama yung bibilhan ninyo, ibig sabihin na alagaan niya ng tama yung dog na mabibili ninyo sa kanya. And also, kung tamang tao yung mabibilhan ninyo, sasabihin niya lahat sa inyo. Like us, sinabi niya sa amin kung pure talaga si Kimchi or hindi. Also, isa din sa importante is, syempre makikipag-negotiate kayo sa kanila. If meron kayong na-feel na parang there's something wrong or medyo hindi okay kausap, huwag nyo na lang ituloy. Yun lang yung advice ko. Huwag nyo na lang ituloy. Hanap na lang kayo ng iba. Kasi, what if magkaroon ng problema yung dog binili nyo sa kanya? Mas lalo kayong mahihirap.
pa makipag-usap dun sa binilhan ninyo. So, importante na maayos kausap yung pagbibilhan ninyo. Pagdating talaga sa mga ganyan, may pagka-perfectionist ako. Next is, meron din akong nababasa na nagde-deposit sila para in next month sa kanila talaga sure yung dog. Para sa akin, mas okay yung nagugusot yung damit ko. Para sa akin, mas okay yung mag-meet up kayo, parang sa amin, si Kimchi, tapos payment. Mas okay yung ganun. Hindi kayo may stress. Again, kung tama talagang tao yung mabibilhan ninyo, hindi kayo magkakaroon ng problema. Tingnan nyo si Kimchi, nabili namin siya. Never pa siyang nagkasakit. Though, hindi naman maiiwasan yun, di ba? Ang ibig ko lang sabihin is, hindi yung pagbinili ninyo, 1 week lang may sakit na. Ibig sabihin, pwedeng nabili nyo siya na may sakit na siya. Next is, syempre pag nabili nyo na sila, tatanungin ninyo for sure ano yung food niya. Like us, ang pagkain ni Kimchi noon is Beef Pro, which is ang Beef Pro is mura lang naman. Pero nag-switch si Kimchi ng food from Beef Pro to Vitality Puppy nung 6 months na siya. If you're gonna ask me kung paano ako nagpalit or yung transition noon, wala lang, hinalo ko lang yung Vitality na bago sa konting Beef Pro niya, ganun lang. Kasi, approve yun ng vet yung Vitality Puppy. Even until now, yun nga lang, hindi na siya Vitality Puppy. Vitality adult na siya. Dahil adult na siya, di ba? Next is, syempre, mag-a-ask kayo na pag nabili nyo na rin pala siya, kailangan meron siyang vet card para makita ninyo yung history nung in-inject sa kanya. Meron bang deworming? Meron na bang injection? Please be reminded, sobrang importante to guys. As far as I remember, 5 days lang dapat kang malate sa next vaccine ng dog mo. If not, tuulit ka mula umpisa. So, sobrang importante na tatanungin mo yung breeder, yung pinagbilhan, kung kailan yung last vaccine niya and next vaccine niya kasi meron niyang schedule. Yun. Kasi nung sinabi sa amin ng vet na kailangan na naming ulitin dahil super na delay na kami. More than a week na yon yung delay niya. Wala na rin naman na kaming nagawa. Hindi na kami na-stress. Back to zero kami from the start. Okay lang naman. Next is, once na pag nasa inyo na yung dog, if you have extra money lang naman, pwede nyo siyang ipa-vet para i-check kung healthy ba siya, kung may sakit ba siya or what. Pero kami, hindi naman namin siya pinavet. Okay naman siya eh. Ang naging issue lang namin sa kanya nung nabili namin siya, basta nung baby siya, hindi naman dahil sa breeder, mainit that time. Garapata talaga. So, if you wanna know ano yung pinantanggal ko ng garapata ni Kimchi, nasa channel ko lang din yan. Again, ask the breeder kung ano ang breed ng dog ninyo. Is it pure Shih Tzu or mixed breed ba or what? Kasi sinabi ko sa inyo, kung talagang legit naman yung breeder na yon or yung pagbibilhan ninyo, sasabihin niya talaga sa inyo yung totoo. Like us, kung gusto ninyo malaman kung ano ang breed ni Kimchi, I know may magtatanong, abangan ninyo sa mga susunod na vlog namin yan. So, yun lang naman. Thanks everyone!